compiled the Bible? Sinong gumawa ng Biblia? Bakit may Biblia? Well, isa lang naman yan sa mga katanungan na napasok sa ating isipan at nanggugulo sa ating isipan na gusto nating matuklasan at malaman. Sino nga ba nagbuo ng Biblia na ginagamit natin ngayon at bakit mayroon ito? Well, ang simbahang Katolika is siyang nagbuo at siyang nag-compile ng ating Biblia na ginagamit ngayon. Ayon sa isang source ng internet na ating nakuha, nakasaad dito na illustrating that it was the Catholic Church who determined the canon or list of the books of the Bible under the guidance of the Holy Spirit. Malinaw na nakasaad sa dokumentong ito na simbahang Katolika under the guidance of the Holy Spirit isang nagbuo ng Biblia. Isang nag-compile ng Biblia. Walang ibang protestante o sino mang sikta na nakabuo ng Bibliang ito. Ngunit paano ba nabuo yung Biblia? Sino bang tao ang nagbuo ng Biblia? At paano niya ito nabuo? Well, according to the book, A General Introduction to the Sacred Scripture by Joseph Dizon, nakasaad sa librong ito that it was Pope Damasus I ang nag-compile ng Biblia. Siya yung nag-gathered ng manuscript. Siya yung pumili ng manuscript ni only guided by the Holy Spirit at gawin itong isang libro na lamang. At ayon na naman sa isang source ng internet na ating nakuha, Pope Damasus I was the Bishop of Rome from October 366 AD to his death. He presided over the Council of Rome of 382 that determined the canon or official list of the sacred scripture. He spoke out against major heresies in the church and encouraged production of the Vulgate Bible with his support for Saint Jerome. Pope Damasus I was the 37th Pope of the Catholic Church, successor of Saint Peter, the first Pope of the Catholic Church. Kinulikta niya lahat ng mga libro na guided by the Holy Spirit to make it one book. At nung nabuo na ito bilang isang libro, tinawag niya itong Septuagint version. Ito yung pinakaunang libro na nabuo ni Pope Damasus I. Isa sa mga naging dahilan kung bakit niya binuo at bakit niya tinipon ang mga librong ito dahil maraming kumakalat na mga libro at na mga gospel na hindi inspired by the Holy Spirit. Some of these sinulat sa mga bato, sinulat sa mga balat ng kahoy, sinulat doon sa tinatawag na scroll book. Ang pagbuo ng mga aklat na ito ay nangyari si Council of Rome noong 382 AD at ito'y ina-attribute niya sa simbahan. Since yung simbahan the official language is Latin, inutusan niya si San Jeronimo na mag-translate ng Biblia into Latin. Si Saint Jerome ay isang biblical scholar marunong magsalita ng mga iba't ibang lingwahe gaya na lamang ng Latin, Hebrews, Greek, at Aramaic. Sa panunungkulan ni Pope Damasus I bilang Santo Papa ng Simbahang Katolika, namatay siya noong taong 384 AD. Sa panahong ito, ay nanunungkulan at na-elected bilang isang Pope si Pope Siricius. At sa mga panahong ito, matapos ang ginawa ni San Jeronimo sa kanyang pag-translate ng mga libro, ay inirepresenta niya ito kay Pope Siricius. Nakita ni Pope Siricius ang mga ginawa niya at ito'y tinawag niyang Latina Vulgata. And by 14th century, inanunsyo ni Pope Siricius na ito'y tatawaging Biblia. The word Bible came from the Greek Biblos or Bublos, the inner bark enclosing the pith of the papyrus plant from which papyrus was made. In ancient times,
Base sa ating source na nabasa mula sa Encyclopedia Americana, page 648, volume 3. At since ang Biblia ay walang chapter at walang verses, ito'y nilagyan ni Cardinal Hugo de Santo Caro ng chapter. Kaya ang Biblia natin ngayon ay may kapitulo. Noong taong 1240 AD, followed by a Dominican priest, Father Sanctis Pagninus, in 1548 AD, he put the verses of the Bible. Ito sila yung pinakadahilan kung bakit ang Biblia natin ngayon ay mayroong kapitulo at mayroong bersikulo. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo ngayon ay mayroong Biblia.